sabi ni Papa. Mag-6 sa doon, Nikob. Ako na po ta. Atong sudaan karon. Lami kayo, bay. Baboy na sinigang. Baboy na sinigang na buto-buto. Kainit pa, oh. So, aso pa ba? Sarap. Lami kayo, bay. Sarap. Paksiw sa gata. Isda. Tambakol. Siyempre yung sausawan na ito. Nakalamig kayo na sausawan ba? Tuyo, kalamansi. Naisili ng buyo ba? Nakaunta. Iyarakan ulit pagsip, oh. Uubusin ko ito lahat. Mga guys, sugod na. Hab-hab na. Sarap. Ang sarap ng sabaw. Sinigang na baboy na may gulay na sitaw. Lamig kayo ba yun? Harap. Nakaunog baboy siya. Bagsik eh, nakalugsong ba? Kalugsong sa hentro. Sarap ng sausawan. Pag kumain kayo ng baboy, huwag kayong kakain ng tambok. Ano ninyo? Puro ulod na magkasamang buto-buto. Sarap. Shout out sa akong kababata niya sa awan. Hello kang kay Joy Lamor. Joy! Naon ta? Hello, Papa sila. Nakalugso ko karon kay tubo-tubo sudan. Dami tayo. Init pa. Sarap. Sabi kalami. Siyempre sa nanay ko, shout out din.
Hindi mawawala. Nanay Bining. Sa Monte. Solyo. Nay, saan ka naroon ngayon? Ngaon ta? Napanabo sa bagsi kanina kay lugsong ba? Higop tag sabaw. Sarap. Shout out ko rin yung tuhin ko yung mag-asawa natin. Yakli. Kupra sila karon. Manda. Ya. Ini itu lembut. Namik kayo ba? Shoutout din sa papa ko, Iping, sa Monte. Asa mga karon? Usa ka na ka? Ngayon sa ka? Na may sunan ni bagsi karon. Buto-buto. Sarap. Lamig kayo ba? Sinigang na buto-buto. Lamig kayo ba? Tayo mo muna yan, kaya nag-ano sila ng kapagmula dyan. Bukunta. Shoutout rin sa mga tagsan ako dyan sa Katarman, sa jail ba? Naunta. Mako kaya sa mga ilang mga tagsan ako. Para kadaghan na kayo ba? Siya na kung may pamilya, kita-kita mi, huwag mo may kaila-ila. Aron pa nadagko na. Tanda na. Pag 6 na doon ikaw, 5 kayo. Ngaon na. Sarap. Sunog. Kanon sunog. Tapi. Dito yung taba, oh. Iwasan lang itong taba. Yup.
Sabaw. Tuyuan. Shoutout din sa pinsan ko dyan sa Divisoria, kay Lina, Cancino. Tags, mamaya tawag ka ulit. Nag-vlog pa ako. Minsan na. Kain tayo. Nakaunta ba? Ano po? Lami kayo ba yun? Harap. Daghang salamat sa nagsuporta sa ako ba, sa nag-subscribe sa ako ba. Thank you. Bagsik sa doon ko. Ayaw kalimti. Click nyo sa notification bell para updated po kayo sa aking mga video. Daghang salamat. Thank you. Salamat.